Yung tagpan guys, yung sito guys. Katong naong guys. Karong sinaw na itong naong guys. Ano yung ginagamit guys. Yung sito guys. Ano yung ginagamit sa gabunta guys. Yung sinaw itong naong ba. Limoncito. Sino itong naong ini guys ba? Kami tinanong ako na guys, yung sito guys. 5 kapunuan muna guys. May bunga ba? May palong-palong ang bunga. Hindi pamulak. Yung sito kung nagamit, kinagahan ng sito na tinanong. Sino itong naong ni guys. Okay guys, thank you for watching guys.